Good morning guys! Friday today, wala akong pasok. So, dito lang ako sa bahay. Mag-film ako ng, I think, dalawang first impression review video. And then, i-organize ko yung fridge namin guys. Tapos mamayang hapon, punta kami sa bahay ng mama ni Dan. Anyway, coffee tayo guys! Coffee! And then croissant. So, ito, dinidip ko siya sa coffee ko. Wala kasing pandesal dito eh. Namiss ko na yung pandesal. Yung sa amin, sa lugar namin, yung sikat na pandesal is yung Julie's Pandesal. Julie's Bake Shop. I'm not sure kung yun pa din ngayon. Kasi ang dami na nagbago. Last time we were there, parang hindi na siya ganun ka-okay. Yung pandesal lang, brown, tapos matambok. Oh, gosh! Okay lang yan. Ready na ako mag-film, guys. Kaya lang, ang gulo. Ang gulo-gulo. Ito pa yung film ko sa haul. Baba natin to. Yan yung film ko, guys, na hindi ko natapos. Pero tatapusin ko siya kasi itatry ko siya sa mukha ni Dan. Katatapos ko lang mag-film, guys. Nag-film ako ng dalawang videos. First impression review nung Maybelline na Superstay yung binili ko na foundation kahapon. And then yung isa, tapos na lip swatches ng guys, Sep Beauty. Pakita ko sa inyo. Ang ganda. Wait. Wait. Ano ba yan? Pakita ko sa inyo yung lipstick ko, guys. Ang ganda. Gustong-gusto ko siya. Sep Beauty yung brand niya, guys. Parang, hindi ko alam kung bago siya kasi pinadala sa akin to ng Caris. And, ganito yung itsura ng Hollow Nude. And, meron siyang kasamang lip sheer and then yung actual lipstick. I will do my best to edit it as soon as possible para makita nyo siya before this vlog. Pero, sobrang ganda. Ililive ko yung link ng Caris shop ko below if you guys are interested. But, sobrang ganda ng lip sheer. Makikita nyo sa video na yun kung bakit sobrang gustong-gusto ko yung lip sheer. Ang nasa lips ko today is the shade Hollow Nude. Hollow Nude. And yung nasa mukha ko is obviously the Maybelline Superstay Foundation. Anyway, ang dami natin kailangan gawin, guys. I need to put that away kasi dry na yan. Guys, nagawa ko na yung kailangan kong gawin. Nakapaglinis na ako dito sa kitchen, nag-ayos-ayos, nag-vacuum din ako. Vinacuum ko din yung buong bahay. Now we need to take care of this, guys. Tingnan niyo yung fridge namin. Ang daming gulo. Kasi full yung freezer. Kasi may mga laman yung freezer. Hindi ko malagay tuloy yung mga bagong kailangan ilagay sa freezer. Ito yung Light and Easy na Dan. Tingnan nyo, guys. Laman ng fridge namin. Tingnan nyo. Meron kaming butter dyan. Dyan, walang laman. Meron kaming 2 eggs, so we need to buy... we have more here. Anyway, so we have this classic barbecue. Ako hindi ako kumakain ng mga ganyan. Si Dan lang. Whipped cream na I think paubos na. Bulgogi sauce. The best sauce para sa beef barbecue. Ramune. Yung ramune ko. I think dadalhin ko yan sa bahay ni mama ni Dan mamaya. Vegemite. I don't eat that, guys. I think ang tagal na nito sa amin. As in, kailan yung expiration date mo? Basta ang tagal na niyan sa amin, guys. Binili namin yan ni Dan nung bago pa lang ako dito para matry ko yung Vegemite. I filmed a video of me eating that. And then, meron tayong condensed milk. Maganda to, guys, kasi siya, parang, what do you call this packaging? Parang sa toothpaste lang ba? Para hindi sayang yung condensed milk, yung nasa can, tapos i-open mo, tapos bulky na. Ito, maganda. Now, we have Thousand Island dressing, garlic, crushed garlic, and ginger. Ito yung binili namin kahapon na mayonnaise na galing sa Korean shop. And then, we have the soda stream. Minsan ko lang to ginagamit. And then, itong pitcher na binili namin sa Kmart. Wild turkey ni Dan. Tubig. Yung ginagamit ko na tubig, guys, is yung tubig dito. Kasi filtered siya na tubig. Iba yung lasa niya kaysa sa tap water. Now, tubig. Oh my gosh, natakot ako kung ano yun. Pala ako, nag-laundry. Natakot ako. Sabi ko, ano yung tunog? Hindi naman siya, doorbell. Kape pa more. Meron ka akong Moscato dyan. Moscato ba yan? Yep, Moscato. And then, ito guys, sakay danto. We have this cheese na hindi pa namin na Actually, hindi namin siya nadala kinalay. Kasi nilagay ko to sa bag na dadalhin sana namin kinalay. And binalik ni Dan dito kasi sabi niya, hindi pa tayo aalis. Lagay mo sa fridge. Nakalimutan tuloy. Pero kailangan namin itong kainin guys. Kasi malapit na yan mag-expire. Lagay natin siya dyan para makita siya. Wait, dito. Lagay natin siya dito para makita siya. Ganyan.
Eh, ito naman yung matatabunan. Yan, okay. Now we have cheese. Dapat itong cheese dito to eh. Yan. And then we have Dan's Light and Easy. We have margarine. Margarine. Yung margarine lang, margarine. And then, more Light and Easy for Dan. Ito, juice box para sa mga bata. Yan, dadalhin namin sa sa linggo. Hala, nasira na siya. Meron na siyang molds. Ew. Tapon natin to. Ew. Ano siya? Ang palaya, guys. Galing sa market. Sayang. Balik tayo dito. Merong beer. Hindi ko alam kung bakit ang daming beer namin. Pero, one day umuwi si Dan. Tapos, yung likod ng sasakyan, ang ingay. Sabi ko, ano nasa likod? Sabi niya, mga beer. Parang isang karton ata to, guys. Tapos, yung isang karton may 4 na ganito. And then, here, more Light and Easy for Dan. Actually, kailangan ko to i-organize ngayon, guys. Kasi, some of these, kailangan sa freezer. And then, meron tayong malaking cabbage. Kasi, one time sa Kohl's, nag-sale yung cabbage. Yung sobrang mura lang. $1.80 lang yung malaking cabbage. So, yan. Now, sa freezer tayo. Now, this I need to organize. Kailangan itapon ko yung mga hindi ko siguro kakainin or hindi ko na kailangan. Kasi para may space tayo para sa pagkain ni Dan. Anyway, pork belly bites. That needs to stay there. So, I just need to organize this, guys. Ito, kailangan ko magluto niyan. Kailangan ba to sa freezer ilagay? O pwede lang naman to sa diba? Frozen. Kailangan siya talaga siya i-freeze. Anyway, meron akong pork tocino. Yummers. Kailangan din yan i-freeze. And then, we have Dan's. Konti-konti na lang yung laman. Sana inubos na lang to. Frozen, niya, guys. Berries. Ito, yung sap-sap ko. Lagay natin dito yung mga maliliit para magkasya. Ang laki talaga nitong ito ba? Siguro ko siya, no? Huwag ka maingay! Ingay nitong ito. Wait, lagay muna natin siya. Hala, meron pa pala. Lulutuin natin to ngayon, guys. Snack natin to para maubos. Yan. And then ito, can I put it here? Magkakasya ka ba? Magkasya ka, please. Tumahimik ka. Ang ingay nitong ito. Ayan. Ayan. So, at least may space na tayo. Meron pa akong ice cream dyan. Kung nakita yan ni Dan, matagal na yung ubos. Ito, guys. May nagsabi sa akin na i-freeze mo yung mo para hindi masayang. Ayan. Lagay natin sa gilid. Wait, naku-close ka pa ba? Ay, shoot. Ang laki nung guys. Hindi siya ma-close. Wait, ayusin ko lang to, guys. Ipakita ko muna sa inyo yung before. So, ganyan yung before. Yan. Daming laman. And papakita ko sa inyo mamaya yung after. Okay, ayusin ko lang to. Okay guys, so na-organize ko na yung mga frozen na nandito lang sa baba. Now, I need to organize yung mga pagkain na kailangan ilagay sa freezer. So, I'll just go through each bag.
Ilalabas ko yung day 2 ni Dan kasi bukas yung day 2 niya. And then yung iba yung ilalagay natin sa freezer. Yung dinner niya, nandito lahat. Ito, lahat talaga kailangan talaga frozen. So, tatanggalin ko na lang siya sa plastic para mabilis makita ni Dan yung itsura ng meal para mabilis siya makapili. Okay guys, so na-separate ko na yung day 2 ni Dan. So, ito yung lunch niya, breakfast, lunch. Dalawa yung lunch niya. Parang lunch snack, parang afternoon snack ata yung ito. Tapos ito yung lunch niya. And then breakfast niya bukas. So, breakfast, siguro like morning snack, and then lunch, and then afternoon snack. So, yan. Lagay natin dito sa taas kasi hindi natin ito i-freeze. Okay. Now, itong mga to, para sa next days to, so kailangan natin silang ilagay sa freezer muna. Ito, hindi kailangan ilagay sa freezer, so ilagay natin to sa fridge. Guys, we did it! Nagkasya siya lahat. Bongga! Okay, pakita ko sa inyo guys yung after. So, ganito na yung itsura niya after natin siya i-organize. Wala na namang laman yung fridge namin. So, yan yung pagkain ni Dan bukas. Ito yung mga light and easy meals niya na hindi kailangan ilagay sa freezer. And ito, I found sa freezer guys, chicken wings. And di ko alam kung anong lulutuin ko, but yeah, para ma-thaw siya dyan. And then, yung freezer natin, tingnan natin. So, ganito yung itsura ng first drawer. Ayan. Hindi siya ganun ka-organized, guys. But okay lang kasi ilang araw lang naman to dito kasi kakainin to ni Dan. That's the best thing I can do with that. Lahat ng nandyan except sa fries ko sa gilid. Lahat light and easy ni Dan. So, as soon as ma-finish niya yan lahat, okay na. Empty na yan. And ready for the next batch of his light and easy meals. Now, here, ito yung na-organize natin kanina. Nakita nyo na yan. Hala, uy, huwag kayong ganyan. Okay. And then, dito sa gitna, dito namin nilalagay usually yung namin, what do you call this? Yung mga frozen na mga, frozen sticks, frozen mga ganito. Yung kapag nag-travel kayo guys, nilalagay mo siya sa esky para to keep your other food frozen in the esky. Basta ganyan, oh. Yan. And ito, kasya siya dito. Ito yung puff pastry ko. And then, 2 more of Dan's light and easy kasi hindi na siya magkasya sa ibang lalagyan. Now, sa bottom naman, if mag-cooperate siya, ganito yung itsura niya, guys. So, it's way more organized than kanina. And, i-lift ko lang to and kitang-kita ko na lahat. See? Yan. Yan yung ating mga turon. And then, lagay ko lang to dito kasi soon lulutuin ko yan eh. So, okay lang yan na nandyan. Ito pala is mga Indian na, what do you call this? Paranta. Paranta. Masarap kasi yan guys. Pero yan, hindi ko na siya kinakain masyado. But yeah! We did it! This is my lunch, people. Dangay. And my rice is waiting. Kakainit ko lang ng rice ko. Luto na to actually. Luto na ba yan? Yes, luto na yan. Luto na yan. Bakit parang
Iyaluto na yan, guys. Madali lang naman tumaluto, diba? Nipis-nipis ng katawan mo. Ayan. Kagabi ito din yung ulam ko, guys. Ang sarap nito kapag nagkakamay ka. Hello. How's your day? Good. It's never predictable. How's your day? Look at the fridge, babe. Open the fridge. And the freezer. Oh, good job. Yes! Good job. What's that? May tinatawagan siya, guys. Guys, punta kami sa bahay ni Mommy! Mommy! Yung nag-cardigan lang ako kasi ang lamig. Yung may pom-poms yung niya, yung hood niya. Pakita ko sa inyo, babe. Let go of me, please. I know you love me so much, but sometimes you have to let go, babe. Ito, guys. Wait, asan na yung pom-pom? Yan. Kita nyo ba? Hindi ko alam kung nakita nyo. Boom, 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 bass. Who's the best dancer ever? Not you. Me! Ka? Sakit sa kamay nitong tripod, babe. What? I said my arm is sore. Yeah. May lagay kami sa post, guys. Babe, I'm gonna dance. Go for it. I don't even know how to dance. Where is it? Oh, there. Dance. Do your dance. I don't know what it is. Kiki, like Kiki whatever. Go again. Go on. I don't know what it is. I don't know how to dance it. You look like a chicken. Someone's looking at me. That guy with his dog. Guys, bahay na kami. Kanina pa actually. Tapos nag-film lang kami ni Dan ng saglit. We need to do this. Kasi inano ko siya kanina. Papalitan ko sana siya kanina. Wala na akong time. Sobrang na-busy ako. So, palitan namin ni Dan. Kailangan ko din naman ng tulong dito kasi yung quilt cover. Look at that quilt cover that you chose. The other one. Sorry? The other quilt cover. The white one? Yeah. No, we haven't used this in a while. I want to use this. Yep. No. I know. That's good. You slowly put it down like I won't see it. Oh, this is so much easier. How's this clean? Seriously. You're stupid. You've got these crazy things you can't put anything on the ground. My house is clean. You don't understand. Like, this The house is clean, but like the floor is not clean. The floor's clean. It is. Ready? You're done with it. You're fine. I'll do that, son. Where's the pillowcase? Where's the pillowcase? On the floor? Oh my gosh. Oh no. Don't we throw our pillows on the floor every night and then put them back in the bed anyway? No, seriously. True? You can have the chaka side. You got the chaka side. I don't care. Hello, babe. Where's the pillowcase? The brown pillowcase. I don't think you grabbed them. I'll grab them. Okay. Do you know where it is? Somewhere. You're not doing it. No, here. Hala. Babe, look. No. Right, wrong. Here, oh. Here, this way. The corner here. Yeah, here. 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 Then you pick this. Yeah. Okay, ready? There you go. Lucky if you do one. Foul. Fingers, yeah. Okay. Yay.
I need to wash these tomorrow, babe. Where's the iPad bag? The iPad is in the kitchen, I think. Yeah, is it up in charge? Yeah. Can you also grab my my MacBook? It's just outside the filming room, please. Thank you. Yeah. Guys, manood lang kami ng movie night. Netflix original. What movie is it going to be? What movie? Equalizer. What? The what? Equalizer? Mm-hmm. What is it about? Denzel Washington. What is it about? He kills people. Ooh. The movie that we watched last night, it was really good. So hopefully this one's good as well. What was it called? How It Ends. Yeah, I think that's about right. Mhm. It was really good, guys. Is this Netflix original as well? No, but it's Netflix. Ah, okay. So it's on Netflix. It's on Netflix, guys. Equalizer. Tingnan natin kung maganda. But i-close ko na tong vlog na to. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Good night, guys. Over. Mwah. Bye, guys. Ah!